1, 2, 3, come on! So, welcome to Tacloban City Hall. Right? Hindi ko akalain na makarating. So, ito yung pinaka-view sa harapan ng City Hall ng Tacloban. Ang ganda, 'di ba? Sobrang nice. Yung City Hall, pinuntahan namin yun, oh. Kaya sobrang ganda din. Right? Parang White Palace, yung dating. Wait lang, ha. Back tayo. Right? Para makikita niyo yung view at saka ambience. Right? Tingnan niyo. Oh. 'Di ba? Yan, oh. 'Di ba? Sobrang ganda din. Tapos, yung sa kabilang side naman, pero gusto ko yung mayroon ditong I love Tacloban na malaki. So, para makita natin, kahit mainit, right? May mga face shields pa rin tayo. Face shields with us. May face shield pa rin tayo para alam natin yung yung protocol. Tingnan nyo, ako lang yung tao rito. You know? Di ba ang ganda? Right? Yung pag inikot mo siya, oh. Oh, yan, puno ng nyog. Yan. Okay, so ang ganda. Ang ganda, you know. Pag iniikot mo siya. So, yan yung white. Tapos, dito, yun, oh, I love Tacloban. So, parang feel ko ito yung pinakamalaking pinakamalaking nakita kong I love Tacloban. Pero bago yan, dapat may tayo dito. May selfie, right? Yung ganito, oh. Whew, ang ganda. Yan, oh. Oh, di ba? Ang ganda. So, ganito, wait lang. Punta na tayo sa selfie ng I love Tacloban, you know. Sobrang laki. You know. I love Tacloban. Di ba? Ang ganda. So, kung napansin nyo, different colors siya. So, ibig sabihin para makita talaga. Tapos may Tacloban City Training Center din sa kabila, you know. Yung building na yon. So, sobrang nice. Hinatid lang tayo dito sa nung kasamahan natin doon. So, hinatid lang tayo para para makakuha tayo ng video dito. So, later, bababa din tayo with regards to this. So, wala lang, pinuntahan lang. Kasi nga may malaking I love Tacloban, you know. Hindi tayo nagkamali. Sabi ko pa nga kasi, kanina, sabi ko, ay, di na tayo pupunta doon kasi yung tawag yun baka wala naman tayong masyadong makikita, ganun pa ako. Tapos pagdating ko rito, wow, ang ganda pala. So, di tayo nagkamali, pagpunta dito, yung view, para siyang spot na din para makita natin yung view ng I love Tacloban ng City Hall. Right, I love Tacloban. Tapos yun, ang ganda ng City Hall nila dito. 'Di ba? Para siyang parang dahil yata sa sobrang laki ng space, kaya ang ganda. At saka yung combination ng colors, so tingnan mo, yung white saka blue, sobrang ganda, 'di ba? Ano pa mabagandang City Hall na napansin natin, lalo na sa Maynila, 'di ba? May mga ganun, lalo na yun doon, ang ganda. Tapos, alam mo yun, para sa ibang bansa. Pero sa ibang bansa yung design, 'di ba? Yung architectural design, architectural design or yung tama ba ko? Yung design itself super nice. So yun, okay? So yan. Pwede pala yung yung white na ko, sunglasses, right? So yan, kasi sobrang pinaka-view sa harapan ng City Hall ng Tacloban. Ang ganda, 'di ba? Sobrang nice. Right, yan. So
labas na tayo. So yan yung ano, yung pinakamalaking ano, I love Tacloban sa front ng City Hall. Ang ganda ng City Hall, oh. 'Di ba? Ang ganda, sobrang nice. So dito tayo sa side na to kasi wala tayo dun sa harapan kasi baka nakikita tayo na walang nag-ano dito. So let's go na. Tapos na yung pinuntahan natin, yung City Hall. Yay! At least naka-visit tayo dito. Sobrang ganda, right? So pag inikot mo siya, ganito sa kabilang side. So nandoon naman yung sea wall area, yun oh, ng Tacloban. Di ba ang ganda rin? Para feel ko pwede rin siya mag-visit dyan pag gusto nyo. Diyan sa side na yan. Kasi ang ganda din oh, yan. Pag iikot mo, ganun siya kalaki. Gito kalaki oh. Imagine mo, ang laki-laki ng ano nila, ng space. Eh maliit pa yun, di ba? Tingnan mo, pag, di ba nung nagpunta ako doon sa malapit ng I Love Tacloban, ang laki-laki. Pero dito sa side ko, di ba ang liit na? So paano pag nakita nyo yan, di ba? Ang ganda mag-selfie with regards to that. Kasi napakaganda. Nakagulat ka, first time ko makapunta rito. Itong area na to, yung sarapan ng ano, City Hall ng Tacloban. Iconic na din siya kasi ang ganda. Okay, so thank you so much for watching with regards to yung sa may church doon, oh. Yung name ng church is Porta Sancta. Right? So, sobrang nice din ng ambience yun. Okay, imagine mo yun, oh. Tapos, andito din tayo sa Rizal Monument ni Rizal. Pero, ang ano ni Rizal dito, ang itsura ay nakatayo, right? Si Rizal here. Yun, oh. At saka sa likod niya, nandoon yung Rizal School, eh. Ano yan? Rizal Central School, right? So, tapos ang harap niya, ito, yan oh. Oh, si Rizal. Oh, di ba? Andito si Rizal. Sa Rizal Central School, yan oh, ang ganda. Tapos yung Monument to Rizal, ito yata yung bida dito eh, yung Monument to Rizal. So at least nakapunta tayo dito, ang bait-bait ni Kuya, yung naghatid sa atin rito. Kasi sabi niya, bibisitahin ko daw dito yung ano, Monument to Rizal. So can you imagine, umikot kami doon sa City Hall, papunta rito para makita ko lang si Rizal. Oh, Rizal, Dr. Jose Rizal, right? Yung bayani natin. So, ang ganda ng monument dito. Tapos sa likod, sa part na yon, doon sa likod na yon, may school. So, parang, alam mo yon, parang sa Maynila, di ba, may ganun din. So, tapos sa gilid, nandun yung City Tourism Operations Office dito sa kabila. Yan, sa Tacloban yan. Diyan. Okay, so, ang ganda. So, kahit makapunta ka na lang din dito, tapos makapag selfie kay Rizal. So okay, 'di ba? So alam mo minsan hindi naman sinasadya yung mga bagay-bagay eh. Yung makapunta ka lang tapos makabisita ka lang, makita mo yung mga area na ito. So, di ba, it's worth it na masabi mo lang, thank you sa lahat ng tumulong para makapunta ko rito. And then, it's like memories na din. Kasi, hindi naman lahat ng bagay ay makikita natin at mapuntahan natin. So, pag may tumulong sa atin na makapunta, so, it's nice. Makabisita tayo dito sa Tacloban. So, thank you so much doon sa family nila Tio na nandito at saka tinutulungan tayo kasi gamit natin yung sasakyan nila para makapunta ako ng City Hall. Halos inikot lang namin yung ng area na to sa Tacloban. So, thank you so much.
nandito din tayo sa SM Tacloban. So, bisitahin natin yung SM Tacloban. Pasok tayo sa Save More. Saglit. Right? So, ang ganda din. You know. Ito na dito, you know. So, mamili tayo ng mga karne. Right? Dito sa Save More. Yeah, make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah, I think that we've all had enough. What keeps you up at night? Yeah, make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah, I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Ng 10 pirasong manok, right, para tomorrow. Tapos may pigi din. Ilang kilo ba to? 2 kilo. Yung isang plastic, yung isa 1.870, right, na kilo. So 1.870. So 600 agad yun. Tapos yung isa, yung arm rib. So mga 3 kilo. 3 plus na kilo. So sana sana kasya na to. So grabe yung manok, ang dami yung manok. Imagine mo yung manok is 10 pieces. Diba ang dami? So sana okay, kasya na.